'di ba? Nung panahon niya, nag, kasi sabi ng mga tao, hindi ka na nagjetski, lintian ka. Diba? Ayusin naman natin ang ano, ang uh, Pagasa Island. Kasi yung pila ka ano natin, uh, front natin. Oh, sabi niya, pakbayanin siya ron. Sige. So yung Sunday kay nagtatayo ron sana ng ano eh, ng uh, shelter para sa fishermen. Kasi kailangan talaga doon para makalapit dalong araw po eh, ang layo pa muna, mababangkain mo pa para makarating ka ron. Kasi mababaw na, mababahura. So, maganda naman yung ginawa nila. Tinanggal nila yung mga buhangin doon, tapos, nakakalapit na yung barko. Diba? Eh, yun, isang magandang bagay na nagawa nila yan. Kaya lang, hindi kaya kako, parang sa ano to, para sa China to, kalaunan. Tapos, <laughs> madaling makalapit doon. Anyway, um, nung nagreklamo ang China, ano ginawa niya? Dali-dali niyang pinahinto. Oh, naalala ko si Roger Evans, gagalit yan sa akin eh. Bakit? Kasi ako ka, nabuking. Ha? Ah. Pinahinto niya. Tapos, pinano niya, pinauwi ng Pilip. Pinauwi rito talaga, direkta, pinauwi niya. Anong dahilan? Kasi nga, etong mga Chinese daw, nagagalit, nagpoprotesta. protesta. <laughs> Pero sabi niya, eh, nalagaanan na ng Pilipino eh. Sabi niya, the Chinese were there. They are, pat ano uh, the Chinese were there, they are patrolling. O na lang tanong dito, bakit magpapatrolya ang isang dayuhan sa loob ng ating exclusive economic zone? Para saan ang poprotektahan nila? Diba? Tapos eh, sabi niya pa, ito, um, so the Chinese were there uh, uh, patrolling because we were friends. Anak ng baka, friends na pala. Tapos na may panakot para hindi ka na magtanong. Oh. Kaya ko yan ginawa, mga kababayan, kasi I don't want any of my soldier to die. <laughs> <laughs> 'Di ba? Yung uh, ano ba 'yun, Battle of Paracel dati ng Vietnam at saka ng China na 55 ng mga na uh, navy nila ang pinatay ng mga incheck doon sa kanil, sa dagat. Oh, na minasaker nila, isa lang nakaligtas. 'Yun ang lagi niyang panakot. I don't want them to die. Eh yung mga 'yan, nanumpayan. Ah, hanggang kamatayan, pagtatanggol nila. Ang Pilipinas, ang bansa natin, ang mga mamamayan, ang mga ari-arian dito, Oh. <laughs> Tapos yung mga sundalo natin hindi po natatakot. Ewan ko siya naman, hindi rin man yata siya natatakot, Humahanap lang ng dahilan. Di ba? To justify. So, ano nangyari? <laughs> Pinauwi, pinabalik dito. Wala na nangyari doon yung Sunday Kay. At eto pong Sunday na ito, recently lang ah uh, sa, sa Sunday Kay 3 naman, yung tinapatan ng helicopter, pinahanginan sila. No, oh, edi yung uh, kanta tumba, tumba sila doon, puwing-puwing sila doon sa buhangin. Oh. Nabastos talaga, 'di ba? At tumagal ng 10 minutes. Ako, sabi ko nga kung maundad lang ang Pilipinas, ang sarap tirahin ng ano to eh, ng uh, air to surface missile eh, O kahit na yung ano lang um uh, tawag dito yung uh, javelin, 'di ba? Grabe. Ngayon, uh, dito po sa kanilang agreement na unti-unti nang -unti nabubuking ngayon. Yan. At saka itong narrative na to, nakasalanan ng Amerika, nangihimasok ang Amerika. Ito rin ang narrative eh, na mga makachina rito sa Pilipinas. Yan din yung kanilang sinasabi. Di ba? Na keso magkakagira, keso ganyan kasi Amerika nakikialam. Ganyan. E eh di dapat sana nung araw pa to mga bugok na to, nagprotesta na kayo. Kasi hindi pa kayo pinapanganak. Di pa tayo pinapanganak, meron na tayong MDT. Meron na tayong Mutual Defense Treaty with the US. Anong gusto n'yong mangyari pagka nagkagyera, kalaban ng China? Hindi natin niya-avail ito? Kapag tayo ang inatake, hindi natin niya-avail? Noong nakara, nagngangaw-ngaw kayo. Tayo no, nagngangaw-ngaw tayo. Bakit ang Amerika noong panahon ni Pinoy? Harap-harapan, inagaw sa atin ng Scarborough Shoal. They were there. Nakatunga nga lang, di tayo natulungan. Oh. Sabi natin, kasi nga kailangan pala i-avail. Pag hindi tayo nag-avail, walang automaticity uh, provision doon na nakistipulate sa MDT. Hindi ka katulad sa Taiwan, na automatic talagang kusang magdidesisyon. Tapos ang coverage, hindi kasama ang uh, disputed islands or territory. Tapos sa uh, etong uh, South China Sea, hindi kabilang doon. Kaya nga, di ba, 2023 lang, literal, no, na na-finalize yung upgrade. Pero 2020-2021, ino-offer na pala yan ng Amerika kidating Pangulong Duterte. Kaya lang, hindi nila pinapansin. Bakit? Eh, Siyempre, kahiyaan na. Di ba? Pero kalaunan, sorry-sorry kibarak, tapos eh, Uh, maganda na tono sa US matapos makausap si Lloyd Austin. Okay, so sug so natin to. Sabi dito, for some time, in this regard of the facts, the US provoked confrontation. Max. back up the Philippines. Okay. Repeatedly thre uh, threatened and exerted uh, pressure on China, citing the so-called bilateral treaty. Yun iba binabanggit niya rito, yung mutual defense treaty ano yon kasi po yung uh, ginawa ng Amerika na tinanggap ni PBBM na uh, pag-update yung updated version no or yung uh, MDT 2023 version na saan, kinover na nila ang South China Sea di ba any attacks so from anywhere Diba? Kabilang na. Including Coast Guard, na civilian. Pinagtipilitan ni Robin Padilla, civilian in nature. Ngayon, uh, sinasabi nila ngayon dito, yung bilateral treaty na yan, bakit kanyo? Pansin ninyo, ha? Ito'y binabanggit dito, dito sa Pilipinas, inaatake ang mutual defense treaty. Bakit? Kasi gusto ng mga alaga nila na 7 million ang budget. Ano, I'm not sure if monthly, no? Tingin ko dapat i linawin niya ni JVheres ito. 7 million daw eh. Hindi naman po nakakapagtaka. 'Di ba? Kung 7 million nga naman, eh ang tatrabahuin mo lang eh sirain mo lang 'yung ating uh, 'yung uh, mga polisiya ng gobyerno, Siraan mo lang sa taumbayan, Pagbukhain mo lang na ang China eh mas karapat dapat. <laughs> natikita ng Pilipinas. At eh ano naman ngayon kung mawala ang West Philippine Sea kesa naman sa kinabukasan ng bansang Pilipinas ang mawawala. Nats! <laughs> okay. Eto. And sent military vessels to the South China Sea to stir up uh, troubles yung uh, yung uh, activities no, with the U.S. Yan. Hindi lang may US eh, pero sa ibang bansa rin, Japan, Australia. Yan. These actions, actions have seriously undermined regional peace and stability. Kalokohan to eh. Alam niyo kung bakit. Kasi unang-una, ah, kung hindi nila tayo hinaharas doon, kung mananatili lang sila doon sa status ko lang, na hanggang claim lang, hindi sila gumawa ng mga mabibigat na mga mga hakbang katulad ng ginawa nila noong panahon ni Pinay noong 2012. Hindi sila paghihinalaan ng taong bayan. Eh ano kung i-claim ng i lang nila? Amin yan, amin yan. ba diba, hanggang doon na lang tayo. di ba Walang sakitan, walang pakialaman. No. Eh kaso, <laughs> sila yung nagsimula eh. So sila ngayon ang kinakatakutan doon na may plano na mag ng buong South China Sea. Na daluyan ng international trade. Madali ho kasi sabihin na, hindi, wala naman kaming gagawin dyan eh. asamin sa amin lang, pinopromote lang namin ang uh, malayang paglalayag sa loob ng aming, ng aming teritoryo. Normal ka ba? Loob ng teritoryo mo, papabayaan mo yung ibang bansa na maglayag doon, pumasok. Eh baka mangyari dito eh, pagka nakontrola na nila yan, ang buong South China Sea. Eh, siyempre, meron ng toll fee. <laughs> mga <laughs> magantoy at hindi lang yun yung mga natural resources kasi gusto nilang makuha di ba eh dagdag -dag income yan eh hmm. Ito pa, China's attitude towards this is clear the US is in no position to interfere okay and the military cooperation between the US and the Philippines must not harm China's sovereignty and maritime rights and interest. Yan na naman si Maritime Rights. Okay, the Philippines harassment and provocations are the immediate cause of recent escalations of the South China Sea issue. Tayo pa po ang nanghaharas. <laughs> Kung hindi ba naman talagang makapal din ang mukha ng mga to, eh, no? tayo pa talaga yung nanghaharas. 'di ba? The Philippines harassment. Tayo na binangga. Tayo na winater kanon. Oh, tapos tayo na yung talagang direktahan na halos butas-butasin yung uh, supply boat. Hmm. Diba? Tayo pa ngayon ang nangaharas at nagpo-provoke sa kanila. Sus, Mario Sep. Ito nga ang presko na to, like what I've said. Ito po ay paano to eh, uh, pa-victim na klase ng presscon. Uh, press Ganyan naman sila eh. Magpapaawa, maghaharas, manggigipit, 'di ba? Gamitin nila yung uh, uh, wolf warrior technique nila. Ganyan. Tapos uh, ito, this wolf warrior technique. Yan. Gigipitin ka nila na eh kami nga hinaharas niyo, eh. marami nga kaming mga natulong sa inyo. We are always willing to add, to uh, address emergencies. Tapos si eh, ginaganito nyo kami, hinaharas nyo kami. Putrakis na yan. Tayo na yung kalit-lit na bansa. Tayo pa nakapangharas. Nako, ipahintulot hunawa ng Diyos na umasenso Pilipinas at maging disiplinado muna mga Pilipino na magkaroon ng, ng, ng nagkakaisang sense of nationalism. Di ba? <laughs> at uh, harasin nga natin sila. Tama ho kayo, Nasi. Uh, that's their propaganda. Pero sapat na ba na nalaman natin that this is their propaganda? Palagay ko po, hindi. Dapat natin itong i-debunk. Di ba? Wala nga. Sa bagay, sino ba naman ang maniniwala ang nakalit na bansang Pilipinas na napakababa pa ng level ang ating mga militar? Di ba? Bagsak ang ating kakayanan. Sa depensa pa lang ang pinag-uusapan. Wala pa po tayo sa level ng offense. Eh, haharasin na natin ang China as if para tayo naghahanap ng kamatayan, hindi po bukol sa ulo, kundi po kamatayan para harasin sila. <laughs> Sabi ni Sir Carlos, well, they already feel the international pressures. Yeah, exactly. Kaya nga, ang style nila ngayon is paawa. ba? Diba? Bato ang sisi sa Pilipinas. Dahil kasi hinaharas kami. Well, tanong, may naniniwala pa ba sa kanila? the Philippine side counting on the support of external forces. You know, yung daw tapang natin, ang gagalig lang naman yan kasi may mga kasamahan tayo. O, oh, kaya, lang, kaya lang naman daw tayo nagtatapang-tapangan. Ito Tapa. Violated international law in spirit of the declaration on the conduct of parties in the South China Sea. E, ito na naman tayo sa declaration on the conduct of the parties. Diba? sa China Sea. Na kung saan one-sided po 'yan. Tayo ang may-ari ng exclusive economic zone under the law, under UNCLOS. Tapos tayo ngayon, base diyan sa diyan sa Code of Conduct na 'yan o yung Declaration on Conduct na 'yan sa DOC. Tayo ngayon ay may restriction na hindi tayo pwedeng gumalaw diyan, uh, wala na tayong ibang uh, pwedeng uh, sakupin pa na mga features. So, status ko kung anong meron tayo. Anak ng Tutsiang, 90s pa yan eh. Nangagaw sila ng mga features doon. Ay, nangagaw. Tinayuan nila yung features doon na nakuha nila kay Cory Aquino na sadya namang pinabayaan. Di ba? Noong 1988. Tapos si Isa Rito kay Ramos, yun nga yung nga nagpapasakit ng ulo ng ating mga ng supply, resupply mission natin, yung nang gagaling dyan sa mischief reef o panganiban reef. Hmm. Tayo pa. Yan, yan ay ginigiit nila ngayon sa atin. Kasi kung sino ba naman din ang kamote na presidente noon, eh, pinasok niya ang Declaration of Conduct of the Parties in the South China Sea. Eh, mabuti sana kung itong uh, China, kinikilala yan. Ang China, ah, ilalabagin nila pagpabor sa interes nila, pag hindi at sila yung tatamaan, i-insist nila, ito pa to. Hmm. Pero hindi naman po ganun ka-binding yan eh. Frequently infringed upon China's sovereignty. Next. Uh, made provocations and created troubles. <laughs> Tayo binabangga. Tayo binawater cannon. <laughs> Tayo yung hirap sa buhay. Tayo pa yun ang poprovoke and spread misinformation to mislead the uh, international community. Ito yung nareklamo po nila riyan eh. Uh, ang Pilipinas daw kasi, tuwing meron tayo mga resupply mission, may dala tayo, may dala tayo, ayah, uh, 1995 nga po, mischief reef. 1988 yung pito. Oh, 1994 actually yung mischief reef. Uh, sabi nila, ano, ano lang ito, uh, at ano lang to, uh, pahingahan lang. May kubo-kubo silang tinayo na Filipino style yung itsura. Pero yung hagdan, paekis-ekis. 1995, nagulat yung mga na nagreport, report Ang lalaki na ng mga poste kung saan ipinatong sa ibabaw. di ba? Yung mga, yung mga ano nila roon, uh, tawag dito, na opisina nila, basta yung base nila doon. Uh. Now, going back, sabi dito, any spread misinformation to mislead the international community. Kasi nga raw po, tayo ay nagdadala daw ng mga foreigners, the foreigner, uh, nakasama, sinasama sa mga resupply mission. Tapos, eh, uh, locally, meron din tayong dala. Yung video sa na pinapakita nila, yun daw po ay mga, kahit yung kuha ng drone, nakuha ng satellite, yun daw po ay mga adulterated videos no edited kung edited sa madaling salita no manipulated to make it appear na yung China ang aggressor, ang Pilipinas ang kawawa. So ang gusto nilang mangyari rito eh pag inedit po yung video, kailangan yung uh, uh, China Coast Guard tatanggalin mo yung letra, ililipat mo doon sa Philippine Coast Guard na barko at ipagpapalitin mo sila ng pangalan. Yun yata yung gusto ng mga lintik na to. <laughs> na ano na ay nako sana nga mangyari na tayo mangharas sa kanila eh. Sayang lang kasi nung araw, tayo ho ang nanghuhuli ng na mga illegal poachers. Literal pong nanghuhuli. Tayo kahit na ano na labag yon sa unclos na ipatupad natin ang ating mga batas. Diyan yung uh, hanggang 12 nautical miles lang. But beyond the 12 nautical miles, hindi because it is only sovereign rights. Hmm doon magagawa lang natin magsaway, magtaboy uh, as part of uh, protection ng at uh, ng uh, exclusive area natin. 'Di ba? So 'yun ang inireklamo nila rito. So 'yung daw mga ginagawa natin, 'yung nagsasama ng mga international uh, media eh ang purpose din noon pang mislead rin daw po ng international community. Husay, di ba? Eh, kung daw nagkakamali, ang FOCAP, nagsalita na dyan. Uh, kasi nga isang malaking insulto sa kanila 'yan eh. Sabi niya, "It is straying further down a dangerous path." Next, The Chinese side will not allow the Philippines to act willfully. And that's why China has responded with legitimate, resolute, and restrained actions. The Philippine side should realize that provocations will only do themselves more harm than good. Yun. Sa so in short, dapat daw ang mga Pilipino, matuto tayo ng leksyon sa pinakamarahas, pinakamalupit na water cannoning na ginawa nila recently, this month. At, alam niyo na kasunod, itigil na. ba diba? Yung ginagawa natin. And soliciting foreign support will lead nowhere. Yun daw pong... Uh, ginagawa natin na na ibinubulgar natin sa buong mundo no, kung ano yung mga pinagagagawa nila diyan sa South China Sea ha? sa mga ano sa mga kaagawan nila sa teritoryo lalo na sa atin o, wala naman daw pong patutunguhan yan As <laughs> A saying goes, remain steady in the fishing boat, no matter how big the waves get. O, so, madaling salita, no? Huwag ka nang mag-ambisyon. Oh, manatili ka na lang diyan. Amin ang karagatang ito. Oh, ano ka na lang, ah, uh, ka na lang. Huwag ka, uh, ka nang umasa pa na i-assert, uh, -i igiit ang iyong karapatan. Oh, wala ka namang mahihita. Yun know, ang yung ibig sabihin dyan eh? China has sufficient strategic resolve in addressing the South China Sea issue. Okay, so ito po'y pagbabanta. Okay, warning ito. So marami raw silang mga iba't ibang mga pamamaraan para matugunan yung uh, strategically yung mga issues, mga mga bagay-bagay diyan sa usapin ng South China Sea. Now, we stay committed to properly managing maritime differences with relevant parties through dialogue and consultation. Eto na naman, through dialogue and consultation, yung proper management daw of differences or disputes. Yan na naman, dialogue and consultation. But then again, ang gusto po nila rito is sila lang naman po ang pagbibigyan. Di ba? Katulad nung agreement na pinasok ni dating Pangulong Duterte at yung gusto nga ng China na status ko wala tayong gagawin doon, hindi tayo gagalaw. 'di ba? Tubig, pagkain lang, sundalong kapalitan, 'yun lang. Tapos there will be no problems. At isa lang ang papayagan nila, barko. Talagang supply lang, hindi yung convoy na merong coast guard. Talagang yung bangka lang ang pupunta roon at magsusupply. Bakit po yung bangka lang? It's not because na palulubugin nila yung bangka. Hindi po pala palulubugin yun. Pababayaan lang nila either on isome 1, 2, or 3, or 4, apat na eh. Diba? Kasira-sira na yata yung iba. Baka yung ibang unaysa may ayaw nang tumakbo. O. Ngayon, ang ginagawa nila, hahayaan na lang daw nila ito mag-resupply. Basta ang dala po ay walang construction materials. Diba? At, at ang pumayag na presidente po dyan, ay napakalaki pong tanga. Sa totoo lang, Ah, kung sino man ang aamin diyan, napakalaking tanga ng tao na 'yan. Gago 'yan. Aha, ka na lang sa panggigigil eh. Hmm? walang gumaamin eh. Pero ganun po talaga 'yon, tangat gago po 'yan. Dahil ang ibig sabihin doon, pinapayagan niya, isinuko niya na indirectly or initially ang ang uh, karapatan natin diyan sa ayungin siol. Dahil yung payagan mong mabulok yan dahil hindi makongkreto yan. Eh. Hindi naman yan katulad ng Fort Drum. Yung uh, concrete na uh, parang uh, battleship natin dyan sa Manila Bay na napakinabangan natin yan ng World War II na ginawa ng mga Amerikano o, na merong uh, live cannon. O, hindi naman ganun yan. Eh. Yan po ay rusty battleship ng Philippine Navy dating barko ng Amerika. Hmm. Ngayon, nung pumayag na gawin, na, na pumayag sa ganong klaseng uh, agree sa status ko, dapat po kasi pagka-status ko, walang, walang nasisira. Dapat tigil ang kalikasan. Di ba? Kaso hindi mo mapipigilan ng kalikasan, mabubulok at mabubulok yan. Kaya sabi ko, gago yung presidente yung pumayag yan. Kasi katumbas ng pagpayag niya na China na po ang bahala dyan sa barko na yan. China na rin ang bahala sa ayungin si Ola. Oh, o, kung sino man yun, gago talaga siya. Kakainit ang ulo. Alam niyo, kung minsan parang mahirap rin talaga na iboboto. Yung, di ba sinasabi ko nga palagi eh, kinukontra ko yung sinasabi nung iba na eh, iboto naman natin ang bobo, iboto naman natin ang, tangang, ang tanga sa eskwelahan. Kasi Uh, naghirap tayo, naghirap ang ating kabuhayan sa panahon nitong mga genius, nitong mga cum laude, yung mga manya cum laude na graduate o, sa mga universidad. Dito naman natin, dito naman natin ito subukan sa mga palakul yung mga grades. O ano nangyari sa atin? Sinubukan natin, ano resulta? 'Di ba? Ay eh, yung atin pong karapatan, pinapalakol. Diba? ba? Yung klase nung yung level nung pag-address na sabi strategic, strategist kasi, grandmaster, anak ng buwaya, hindi. <laughs> Kumbaga ho, effortless ang China doon sa taong 'yun. Effortless. Effortless. Hindi mo pa tinatakot. Hindi mo pa tinatakot ha? Sumusuko na. Oh. 'Di ba? Parang inahing manok. Buti pa yung inahing manok pag may sisiyo, pagkatapang-tapang eh. ba? Diba? Pero itong inahing manok natin, ibang klase. Kung kailan naging presidente, husto lang sa putak, pero hindi pumapalag. Lang yung buhay to, nagkaroon tayo ng ganong klaseng presidente. Diba, While firmly safeguarding China's territorial sovereignty and maritime rights and interests, we have very reason to believe that with concerted efforts of regional countries uh, the south china sea issue will surely be settled Next. this is the in inevitable trend of our times so, may pang uto eh no kasi nga sila naman daw po yung naape. <laughs> umasa pa kayo na ano yan na masisettle settle natin yung ganong klase ng uh, narrative na ginagawa nila Nako, tanga lang ho. Maski ang susunod na presidente natin ha, na susundan ang yapak na ginawa ni dating Pangulong Duterte, so isang malaki hong katangahan yan. Pag ginawa yun, nakita na ang resulta ngayon, susundan pa rin. Hmm. Diba? So yan, yung kanilang uh, press conference. Paawa sa may bandang uh, kalagitnaan. Sa technique eh. 'di ba? tapos eh uh, paramdam ng ito yung kaya naming gawin, ready kami, nakakatulong kami, 'di ba? Tapos eh uh, tirada ng uh, ang Pilipinas kasi, kaya alam naman ng Pilipinas nang bubuli sa amin eh. Kaya kami pino ng Pilipinas kasi may kakampi lang 'yan eh. Oh, pero umaasa pa rin naman kami na masisettle namin ito. Umaasa kami sa madaling salita po na babalik sa pwesto ang mga Duterte. <laughs> di ba? Umaasa kami na may Duterte ang magiging presidente, walang iba kung hindi po si Sarah. At pag si Sara na presidente, yung bitin na nagawa ng tatay niya, masisettle namin yan. E, ganun ho yung tono nito eh. oh, di ba? Pati tono rin naman ni Harry Magkakagera na po tayo, mga kababayan. Anytime. Pwede na tayong pasu. Pwede na pong makalad ka ng ating bansa sa digmaan. <laughs> 'Di ba? Oh. Pero alam niyo po, <laughs> malapit na po tayo magkaroon ng uh, Pasko ng pagkabuhay. <laughs> Ay, nako anak ng baka. Well, I agree, kawawa ang Pilipinas sa koko ng mga Duterte kung tutuusin. Kaya, walang palabra di honor mga Chekwa, di gaya ng mga Hapon. Correct. Kaya business minded ang mga Chekwa kaya ganyan ang ay, uh, ganyan ang Spratly Islands.